Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Inalok ng bakla ang boyfriend ko ng cellphone ay 5,000 pesos. Kapalit ng pagpayag nito na magpagalaw sa kanya. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Erica. At ito ang aking secret file. Nakilala ko ang boyfriend ko from a social app. Napakabait niyang tao. Masipag. And I'm so proud of him. Kasi akalain mo yun, na pag-aaral niya ang sarili niya at the same time. Hindi nagtagal, I fell in love. At hindi ko alam kung bakit mahal na mahal niya ako. Lagi niya akong pinahahalagahan at pinagtutuunan ng pansin. One time, kinuwento niya sa akin kung ano yung pinagdaanan niya sa buhay. Actually, pinagdadaanan niya sa buhay niya. Katulad na lang ng nahihirapan na siya sa pang-araw-araw niyang pamumuhay. At sobrang hirap siya sa pagkain niya araw-araw. So I asked him, bakit hindi ka nalang bumalik sa parents mo? I'm sure sila yung makakatulong sa'yo at makakapagtapos ka ng pag-aaral mo. At sumagot siya ng no. Hihingi lang ako ng tulong sa kanila kapag patay na ako. Nang marinig ko sa kanya yun, mabigat nga talaga yung pinagdaraanan niya. Yun yung naisip ko. Yung mahal ko may problema sa pamilya niya. I wonder, ano kaya to? So I asked him para malaman ko. Kaya lang, ayaw niyang sabihin sa akin. He doesn't want me to know kung ano talaga yung problema niya sa family niya. Kakakulit sa kanya. Huminto na rin ako sa kakatanong. And by the way, he is working part-time sa gym. Instructor siya. In fairness naman sa boyfriend ko, matipuno, may abs. At syempre, gwapo. Naging matatag ang relasyon namin. Siya yung taong napaka-sweet, napaka-maalaga. Kahit hindi siya mayaman at kapos siya sa pera, hindi ko iniisip yun kasi ang mahalaga, mahal na mahal ko siya. Minsan, gipit siya, wala siyang pangkain. Nag-aalala ako sa kanya. Kasi kahit ako, kapos din sa pera. Until one day, yung phone niya nasira. Pinahiram siya nung anak ng landlady ng cellphone. His name is Brian.
At syempre, etong boyfriend ko tinanggap yung offer. Hanggang sa isang araw, etong Brian na to na anak ng landlady namin offered something to him. He will give the phone to him and he will give 5,000 pesos to my boyfriend if he agrees to have sex with him. Pero syempre, tumanggi yung boyfriend ko. Binalik na lang yung cellphone. Nung kunwento niya sa akin, bigla akong kinabahan sa safety niya. Kasi doon siya sa apartment niya. Natatakot ako para sa kanya. Natatakot ako baka kung ano yung pwedeng gawin ni Brian sa kanya. Hindi ako komportable habang nakatira siya doon. At buti na lang, nagkukwento siya sa kung ano man yung ginagawa sa kanya nung Brian na yun. One night, kumantok sa pinto si Brian. Bigla na lang daw siya nitong niyakap. Tapos sinanggi ang maselang bahagi ng katawan niya. Yung boyfriend ko napalaban. Sinuntok si Brian. At para ba daw itong nahimasmasan, tumayo at lumabas ng bahay ng boyfriend ko. Tapos may pagkakataon pa daw na minsan habang nagja-jogging yung boyfriend ko, bigla na lang daw hahawakan ni Brian yung abs niya. At pinapakilala pa siya nito na boyfriend sa mga tropa nito. Kaya pinayuhan kong isumbong si Brian sa nanay nito at sabihin ang lahat ng ginagawang harassment ng anak niya. Sinunod naman ako ng boyfriend ko. Ang sabi, humingi daw ng pasensya yung landlady sa kanya. At siya na daw yung bahala. Isang araw, natahimik ang buhay ng boyfriend ko. Hindi nagparamdam sa kanya si Brian. Kinabukasan, me and my boyfriend was just chatting. Nagpaalam na siyang papasok na siya sa school. Tapos nung nag-I love you ako sa kanya, he just said, "Okay, thanks." Bigla akong kinutuban. So I asked him, "Who are you?" At biglang nag-reply. Ang sabi, "Akin na lang to. Ibigay mo na lang sa akin." OMG. Nashock ako. It was Brian. Nakasave pala yung account ng boyfriend ko doon sa phone na pinahiram niya. So I said doon sa chat, "Tigil-tigilan mo yung boyfriend ko ha." At ang sabi niya, "Akin na lang to, bigay mo na lang sa akin. Ako, makakatulong sa kanya. Ikaw, pahirap ka lang sa buhay niya." At ang sabi niya, hindi daw siya magpapatalo sa akin at marami pa siyang mga sinabi sa akin. Nanlalamig yung kamay ko nun. Ang sama-sama ng loob ko sa kanya. Nanggigigil ako sa kanya. And then I texted my boyfriend habang nasa klase siya. At sinabi ko sa kanya na ginagamit ni Brian yung account niya. Tapos sinachat ako ng ganun. Medyo napatagal pa yung reply niya kasi nga nasa klase pa siya. Hanggang sa nag-reply na siya. Tapos sinabihan ko siya na palitan yung password niya sa account niya para hindi na mabuksan yung account niya. At ginawa nga niya. Akala ko kahit papano matatapos na ang lahat. Pero isang araw, halos araw-araw, dinadalhan ni Brian ng pagkain ang boyfriend ko. Kung hindi sa apartment nito, sa gym dinadalhan din siya. I don't know
kung bakit ako threatened na threatened? Is it because hindi ko kayang tulungan yung boyfriend ko? Naisip ko na parang totoo yung sinasabi sa akin ni Brian na pahirap lang ako sa boyfriend ko. Dumating yung araw na sinabi sa akin ng boyfriend ko na ayaw niya na daw doon sa tinitirahan niyang apartment. Nag-worry tuloy ako, baka kung ano na yung nangyari. So ang sabi ko na lang sa kanya, sige ganito, hahanapan kita ng malilipatan mo. Pero ang hindi niya alam, lumalapit na ako sa mga kaibigan ko para makautang ng pera. Para lang talaga makalipat siya ng bahay. Nagtatanong-tanong ako sa mga kaibigan ko. Pero ni isa, walang gustong magpautang sa akin. Pero no hard feelings din naman. Kasi ako naman yung humihingi ng pabor eh. Iniisip ko, baka maging okay ang lahat kapag nakalipat na siya. Kasi baka inaharas na naman siya ni Brian. Kaya naging desperada akong mangutang. Pero hindi ko sinasabi sa boyfriend ko na nangungutang ako for him. Kasi ayokong magalit siya sa akin. At isa pa sa mga nakakapanggigil na ginawa ni Brian, may irereto daw siya sa boyfriend ko. Mas lalo akong kinabahan. Tapos may birthday party daw kasing magaganap. Kaya yun yung moment na irereto niya yung babae sa boyfriend ko. Tapos, makalipas ang ilang oras, bumalik tong Brian na to. Kasama ang isang 15 anyos na batang babae. Siya daw yung may birthday that time. Fresh na fresh daw, sabi ni Brian. Pero buti na lang, my boyfriend refused. At sinabi nito na may girlfriend siya. Tapos, ini-insist daw talaga ni Brian na kahit isang gabi lang. Pero thank God, umaayaw yung boyfriend ko. Kaya lang, sinabihan siya nitong bakla. Bakla daw yung boyfriend ko. Hindi lang pumatol sa bata, bakla na agad. Hindi lang pumatol sa bakla, bakla na rin. Nanggigigil talaga ako. At nag-aalala na ako sa boyfriend ko. Lagi kong iniisip, ano kaya kung maganap na lang ako ng trabaho? Ngayon, hindi pa rin siya tinitigilan ni Brian. Binigyan na lang din siya ng 2 weeks ng landlady niya para makapagbayad ng upa. At ang masakit dito, ang sabi ng boyfriend ko sa akin, he will let me go daw. Because he doesn't want me to be dragged down kasama niya. Kaya hanggang ngayon, nagtatanong-tanong pa rin ako kung sino yung pwedeng mautangan. Still no luck. And again, Brian offered 5,000 pesos in exchange of sex with my boyfriend. Ano bang dapat kong gawin? Napapagod na rin akong ilaban yung taong hindi rin kayang lumaban. Ako na lang ba dapat yung lumaban? Gusto ko siyang ipaglaban kasi mahal na mahal ko siya. Tama pa ba tong ginagawa ko? Sana naman lumaban din kasi siya.
Tulungan niyo naman ako.